Boom, guys! Hello, it's me, Kerr. And T. So welcome to TinKerr Craze! So in today's video, guys, dahil na-miss din namin mag-film, so ano ba pag-usapan natin ngayon? Ano nga ba? Kasi naisipan namin magpakulay ng buhok. Ay, may kulay na yung buhok ko. Ay, oo nga pala, may kulay na buhok mo. Isipan ko magpakulay, ako na lang. Isipan ko magpakulay ng buhok. Kasi baka magalit yung, diba? O kaya magalit yung parents. Okay lang yun, minsan lang dumating sa buhay ng isang tao. Hindi, pero... Kasi bihira sa lalaki yung may magkulay. Oo, sa bagay. Pero, gagawin natin ang paraan yan. May nakita kami sa... Nauuso daw to eh. Oo, nakita namin sa internet and also sa shop nila. At sabi, magkukulay daw ang buhok mo. So, kung ako, papagalitan na permanent ang kulay na buhok, ibig sabihin ito, pwedeng hindi ako pagalitan kasi temporary lang. Diba? Pwede natin i-try. Ano nga ba to? Nakita natin sa Penshoppe, guys. Penshoppe. Ah, yun ang pag-uusap-usapan ngayon. Sikat daw. Pero, disclaimer, hindi kami sponsored nito. Hindi. Never. Yeah. So, i-review natin ngayon ng isa sa product ng Penshoppe. Yan ay ang colored hair wax. So, meron kaming dalawang hair wax dito. Tatlo siya, guys. Tatlong klase ng color. Gray and Crimson Stronghold. So, gray siya tsaka red. And then, yung another one is Blonde. Blonde. Tatlong uri ng ano nila. So, itatry natin to. Ako yung sa gray. Siya try niya sa red. So, siya kasi nakakapagkulay na. So, sanay na. Ito kasi kakaiba. Diba? So, washable daw siya. Diba? So, nakalagay dito, meron siyang moisturizing vitamin E and jojoba. Ano yung jojoba? Dictionary mo? Ano yun? Diba? So, marami kami nakikita ng ganitong review. Mukhang cool siya. Ikaw, ano masasabi mo sa mga review nila? Ako na-excite ako, nakakatuwa. Kasi parang ang cute ng itsura. Parang natural. Tsaka kakaiba, kaya daw sabi nila, ang bilis daw maubos nito sa mga Out of stock lagi. Oo, kaya kung binili namin siya, akala namin wala. Wala na. Tapos biglang pala, hindi siya pansinin, guys, kung saan nakalagay. Ayun, bandang sa may, pag di siya makita doon sa mga malapit na mga damit, bandang siya doon sa may cashier, sa cashier. counter, katabi. Okay, ang ingay mo, Pring. Nagbisita kami, ang ingay niya. May bell. So, i-review natin to kung una, mapukulay ba siya? Kung kukulay siya, sa may kulay na rin yung buhok. Sabagay. May iba rin niya. Ako, kasi walang kulay, sa'yo may kulay. Kasi nakita ko, walang kulay yung buhok niya, black lang. So, maganda talaga yung naging resulta. Tignan natin kung ano mangyari. Kaya ako kasi may kulay na, so hindi ko rin alam kung ano yung resulta. Yun yung una. Pangalawa, kung madali siya matanggal. So, ito guys ay nagko-cost ng 149 pesos. Pero dahil sale sa SM. May pero talaga yun. May sale sa SM kasi, so ano na lang siya. Ng 10% so 139 na lang siya. So, kailangan bumili ka ng nasa discount. Okay, so guys, review natin siya kung mabango, kung madali matanggal at magkukulay ba siya. Oo, kasi ako may kulay na ako, so aabangan ko talaga kung tatalaga siya sa buhok. So, tignan mo natin kung ano yung tsura niya physically. So, yung cover naman niya, gray, sa kanya red. So, here it's so sa mga nagwo-wax, ako kasi nakapag-wax na ako, yung walang color. Yung ang nagagawa ng regular wax ay yung napapatigas yung buhok or napapashiny yung buhok. Ito, ano kaya magiging effect nito? Titigas din kaya to? Let's see. May takip din siya, guys. Tapos amoy, parang amoy shampoo. Amoy conditioner. Amoy conditioner ba?
So, ano, sabay tayo? Siyempre. Sige. Ano sa isa? Game na! Game na, guys. Let's go! So, ito na nga Tanggalin guys. muna. Umpisa na namin ang paglalagay sa buhok. Yan. Nakakabahan ako. Eh, parang tigas niya, no? Makalat siya sa kamay, no? Tsaka sa buhok. Pawisin ako. Paano kaya pagka nagpawis, tutulo rin kaya yung kulay nito? Malalaman natin. Pero hindi siya red. Parang pink. Oo nga. Medyo tumitigas yung buhok ko, ah. Kasi nga wax siya. Nalagyan ng aking nuko. Pero mamaya na natin ayos, basta magkulay muna. Lalalala. Kayo ba? Na-try nyo na magpakulay ng buhok? Comment down below, guys. Or kung na-try nyo na to, ano nag-experience nyo? Time lapse. A few moments later. Wow. Kala mo, lolo. Mukhang lolo. Matigas siya, guys. A little longer than a few minutes later. Yan, guys. Tignan natin around maya. Pero take note, guys. Ngayon ko lang na-realize. This is very wrong. Alam mo kung bakit? Ngayon ko lang na-realize. Gray nga pala yun. At ang damit ko, gray din. Para mo ma-appreciate yung gray na yung buhok mo, gray din yung damit mo, di ba? Mali. Dapat nagpalit ako ng damit. Pero anyway, itong look namin, sige bagay ah. Kaso merong So, ito na po yung buhok ko. Ibig sabihin, tumalab siya even though na may kulay yung buhok ko. Tama. So, may kulay man o wala yung buhok mo. Kukulay pa rin siya. Kukulay pa rin talaga siya. Tama. Bagay ba? Bakit? Hindi ko alam kung... Hindi. Hindi. Hindi bagay ang gray? Hindi. Sa'yo bagay eh. Bagay yung pagkapula. Alam mo yung para kang yung vocalist ng Paramore. Yung that's what you get. That's what you get. So, kumontage natin yung buhok niya. Ha? Tsaka buhok ko. So guys, ang ingay ng aso, no? So guys, let's take a look first kung washable siya. Okay? Be right back! Woo! Yun! We're back at titikos pa yung buhok. At nahugasan na namin guys yung colored hair wax. Ano masasabi natin? Pero yung buhok ko,
kulay talaga, di ba? May kulay talaga. Pero based on unang yung nakita, di ba, nung unang video, bago ito, talagang kumulay. Kahit sa akin nagmukhang wala ka, lolo. Lolo. Yung pala yung isang ano doon, no, even may kulay yung buhok mo, kukulay talaga siya. Yeah, magkukulay pa rin siya. At mabango naman, madaling kumulay. At nung tinry namin, di ba, back to our normal colors ng buhok, madali siyang hugasan. Tsaka sa kamay, madali din siya matanggal. Gamit lang kayo ng, syempre, shampoo, tsaka sabon. Ano pa ba? And then, syempre, as a review, masasabi kong maganda siyang itry. Ikaw? Oo, maganda. Try nyo. Maganda siya itry. Kaya lang, hindi siya yung pang everyday outlook mo na pag aalis ka, gagamitin mo ikaw. Araw-araw, ganun ang itsura mo. Siyempre dapat hindi. Ganun. Tsaka may binabagayan din kasi. Oo. Sa akin, di nagmukhang Tsaka lalo na, pagka kung ano yung kulay, huwag mong partneran. Yun yung mali ko Gray na yung buhok, na gray na damit pa ako, di ba? Tsaka don't forget na pag magtulog kayo, siyempre dapat i-wash nyo muna yun. Isa pa yun. Kasi for sure, pag humiga, ano mangyari? Malalagay nyo muna yun. Kaya kailangan tanggalin muna pag matutulog, pag may kulay yung buhok. Ano siya, anong tawag doon? Sticky? Pag si sticky. Pero pag natuyo na siya, hindi na siya sticky. Matigas na siya. Yun. Hindi pagka humiga-higa ka, tapos rolling ka, di kakapit yan sa unan mo, di ba? Kumapit naman sa buhok ko, kasi yung buhok ko bagong kulay kasi. Kaya nung sinuklayan ko siya, parang nagda-dry yung buhok ko. Matigas siya. Siguro, mas effective talaga siya, mas maganda pag yung buhok mo natural lang. Like natural. Walang, kaya nung ginanap ko yung buhok ko, ang tigas niya, tapos parang nag-roll na yung buhok. Kasi bagong kulay. So, sa mga, mas effective siya pag natural hair. Yeah. Kaya para hindi mag-ano yun. Tsaka para makita mo talaga kung ano yung totoong magiging kulay ng colored hair wax. Diba? Tsaka bagay din siya sa mga nagko-cosplay. Yun. Bagay yun. Pagka kunwari, character nyo kailangan ng blonde na buhok, red, tsaka gray. Yun. Pwede yun. Pang cosplay. Diba? Hindi ka na magpapakulay or mag-wig pa. Kung anong buhok mo, kulay mo na lang nun. Diba? Yung mga hindi pwede magkulay ng buhok, yun. Mas recommended na gamitin nyo yun. Yung mga ayaw lang, yung trip lang. Para na ma-achieve mo ano yung buhok. Ano bang experience na may kulay yung buhok? Yeah. Yung mga never been touch yung mga buhok. Parang ako, ayaw kong magpakulay, di yun, tinry ko lang. Yung mga hindi nga nagpapakulay, nagpapariban, gano'n. Yung basta ayaw nilang masira yung buhok nila. Try nyo lang once. Yeah. Yun, wash naman siya, wash. So that's the end of our review sa colored hair wax ng Penshoppe. So guys, try it now and comment down below kung ano yung naging experience nyo doon sa colored hair wax ng Penshoppe. And then guys, as we end this video, if you like this video, give it a thumbs up if you like it and subscribe to our channel para notified ka sa aming mga post na content video. So before we end this video guys, don't forget that you are blessed. So be a blessing to others. Bye.